minimum wage para sa mga manggagawa sa Metro Manila. Sa inilabas na pahayag ng Associated Labor Unions Trade Unions Congress of the Philippines, mula sa 491 pesos magiging 512 pesos na ang rate ng mga manggagawa kada araw simula sa darating na Oktubre. At dahil sa ALU-TUCP, hindi sapat ang dagdag sahod sa mga pangangailangan ng mga manggagawa. Kaya panawagan ng labor group kay Pangulong Rodrigo Duterte, bigyan ng 500 pesos subsidy kada buwan ang mga minimum wage workers upang maging sapat ang pang-araw-araw nilang gastusin. Binigyang diin ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na nalalapit na ang pagtatapos ng kaguluhan sa Marawi City. Kaugnay nito, inihayag ng kalihim na nagsisimula ng ilatag ng pamahalaan ang reconstruction ng lungsod. Ang ulat mula kay Rocky Ignacio. Bagamat hindi na idinetalya ang target na tuluyang pagwawakas ng Marawi Siege sa Mindanao Hour Bangon Marawi, tiniyak ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na abot kamay na ang hangad na pagtatapos na gulo na inihasik ng teroristang Maute Group. Andito pa yung tropa natin. Now, they are, andito na lang siguro. Konti na lang yung nagtitira rito. This is just 1.5 barangay wide. The area is just 1.5 barangay. That's why I've been told by our ground commanders that malapit na raw. You cannot just say when because they are afraid to set a deadline. Baka mabulilyaso na naman tayo, mag-announce tayo, hindi naman matutupad. Nakakahiya na. Nasunog na, 3 beses ako nasunog dyan eh. So, konting tiis na lang. Anyway, our troops are doing their best. Kinumpirma rin ni Lorenzana na may mga baril na pag-aari ng gobyerno na hawak na Maute. Paliwanag dito, nakuha ng mga terorista ang mga baril na ito sa mga insidente ng pananambang nila sa ating mga sundalo. Unang-una yung mga ina-ambush nilang military noon. When they ambush the military, they also get the firearms, even the uniform. Pati nga combat boots kung na kinukuha nila. That's one. Nagsimula na rin anyang i-assess ng DPWH kasama ang AFP Engineering Brigade para sa reconstruction ng Marawi City. Aminado ito na kulang ang naunang 50 bilyong pisong inilaan sa rehabilitasyon ng lungsod. Nagpasalamat na rin ang pamahalaan sa tulong pinansyal mula sa ibang bansa. Australia has announced to give 1 billion pesos. 1 billion pesos. The US has announced also a 730 million peso assistance. Japan 100 million, Thailand 100 million, all in pesos. China 85 million, which consists of 70 million for wounded and 15 million for the rehabilitation. EU has pledged 49 million. Rocky Ignacio para sa Bayan. Tuloy ang planong pagpapaayos sa pasilidad na gagawin ng pamahalaan sa Pag-asa Island. Ito ang tiniyak ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na nagsabing naisapinal na ang kontratang hinggil dito. 2 buwan na ang nakalipas. Dagdag aniya, aabot sa 1.6 billion pesos ang nakalaang pondo para sa gagawing construction sa islang pag-aari ng bansa, nahahatiin sa 2 stages. Isa para sa paggawa ng daungan kung saan idadaan ang mga materyales at kagamitan, habang ang isa ay para sa repair ng runway. Aniya, posibleng tumagal ng 18 buwan ang naturang konstruksyon. They have already started because the contracts have been finalized I think 2 months ago, and the funds are already available, but it will be done in stages. The first stage is to construct a beaching ramp for our ship to dock, so that they can bring in construction materials and heavy equipment. After that is finished, after that they will bring in the construction materials, and then they will repair the runway. They will first the runway before make it usable on all weather to be cemented, and then later on they will extend it for another 500 meters to make it flyable for bigger aircrafts. So our timetable is maybe 18 months. We should have started early this year when the water still medyo kalma pa yung tubig. Now rough weather starts July, so
it is now doubtful if the contractor can still go there with their ships. So medyo tumatiming sila ngayon kung ano ng magandang panahon para magdala ng mga equipment. But it will go on. We have allocated 1.6 billion pesos there for the repair of Pag-asa. Maglalagay ng naval station malapit sa Philippine Rise na itatayo sa Kasiguran, Aurora at Pulilio Island. Pinaplano ring magpadala ng mga biologists sa Philippine Rise na sila mag-aaral ng marine life sa bahaging ito ng teritoryo ng bansa kung saan anya nagbumula ang mga dekalidad na tuna. Inaasahan din ang pagtatayo ng struktura sa loob ng 2 taon sakaling makakuha ng kaukulang pondo. That is one of the plans kasi ang pinakamababaw kasi the shallowest part of Benham Rise is about 50 meters. So maiksi lang, It's just like a plateau, ganun. It's about so many thousands of hectares din. And the plan of our plan sa armed forces is to put up a platform. Yung itukod mo doon yung malaking poste, pero masadong and the problem there is the weather there gets too harsh some parts of the year with waves as high as maybe 10 meters. So baka hindi tinabol yung platform. Some people are saying that we will put up i-anchor na lang para mag-float-float siya na gano'n. Anyway, we will ask the experts on these kinds of things to advise us. But our is to establish naval presence dyan sa Kasiguran. In Kasiguran, there is an airport there, Sildamios. There is a beautiful bay, protected bay. Simula sa 23 ngayong Setyembre, magsisimula na ang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa barangay at SK elections. Kasabay nito, nagbabala ang Commission on Elections sa publiko na ipapatupad na rin ang gun ban. May ulat si Sweden Velado. Hanggat wala pang batas para sa pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections, tuloy ang preparasyon ng Commission on Elections. Meron pa rin tayong inaantabayan ng action from the Senate of the Philippines. And then after the Senate, yung action naman ng Presidente. Kapag walang pirmadong batas, itutuloy natin yung halalan. Sa 21 ng Setyembre, pwede nang magsumite ng aplikasyon para sa gun ban exemption. Remember, a violation of the gun ban is an election offense. Yan ang penalties natin dyan. Imprisonment of 1 to 6 years, loss of the right of suffrage, and disqualification from holding office. If you are a foreign national and you are found in violation of the gun ban, you will first serve the sentence and then be deported. The chief of the PNP can revoke your PTC or other firearm licenses. Epektibo ang gun ban sa National Capital Region, Luzon at Visayas sa 23 ng Setyembre na siya ring hudyat ng pagsisimula ng election period. Hindi kasama ang Mindanao sa gun ban dahil sa umiiral pa ring batas militar doon. Sa 23 ng Setyembre din pwede nang maghain ng Certificate of Candidacy o COC. Pero sa bisa ng Resolution 10196 ng COMELEC, haharangin nila ang sinumang tatakbong kandidato na may kamag-anak na government official na kasalukuyang nakaupo sa pwesto. It is the first implementation of an anti-dynasty provision springing from the constitutional provision. It is a very important feature and it will be enforced in 2017 if the elections push through. Sa ngayon, 13 milyong balota na ang naimprenta. Sa halagang 3 piso kada balota, papatak sa halos 40 milyong piso na ang nagagasta ng COMELEC para sa balota. If you have to store the ballots to use at a later date, then that's 13 million that you have to find a solution for. Sakaling matuloy ang 2017 barangay at SK elections, gaganapin ito sa 23 ng Oktubre. Sweden Velado para sa Bayan. Sa botong 3-2, pinaboran ng Sandigan Bayan 5th Division ang mosyon ni dating Senador Jinggoy Estrada na makapagpiyansa. May ulat si Julius Di Samburon live. Julius! Ngayong gabi sa iyo, Aljo, ayon sa mga lumabas na Sandigan Bayan sources ay pinayagan na nga po ng Sandigan Bayan
ang mosyon ni dating Senador Jinggoy Estrada na magpiyansa. Sa impormasyong nakalap po ng PTV News ay nasa 1 milyong piso ang itinakdang piyansa para kay Jinggoy para sa kasong plunder, habang 330,000 pesos naman po para sa 11 counts ng graft. Ang petition for bill ni Estrada ng Sandigan Bayan 5th Division ay alinsunod po yan sa botong 3-2. Batay din sa mga sources ay may nauna ng ulat na yung mga tauhan mula sa Sandigan Sheriff Office ay tutungo dito sa Campo Crame para nga po magsilbi nitong bail resolution ng dating senador. Sa kabila naman po nito ay ibinasura naman ng Sandigan Bayan 5th Division ang kahilingan ni Estrada na i-dismiss ang kasong inihain laban sa kanya. Una na nga pong bumuo ng Special Division para dito. Bukod kay Estrada ay nakadetine din po dito sa PNP Custodial Center si dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. Mga kaibigan, ang sitwasyon po, kabuang sitwasyon dito sa may bahagi naman po ng PNP Custodial Center ay bagaman wala pong, hanggang sa ngayon ay bagaman wala pang movement o ganong movement, ay dumating na po ang asawa at anak ng dating senador na sina Janela, Jolo, Julian at Jill. Ayan po muna ang pinakahuling update mula pa rin dito sa PNP Campo Crame. Julius de Samburon para sa Bayan. Maraming salamat, Julius de Samburon. Matapos ang ilang taong paghihintay, kasado na ang toll collection interoperability kung saan pag-iisahin na lamang ang toll collection sa mga expressway. Layo nito na mapaluwag at mapabilis ang daloy ng trapiko. May ulat si Ria Fernandez. Nagkasundo ang gobyerno at expressway operators na pag-isahin na ang toll collection system. Sa ilalim ng Memorandum of Agreement, isang ticket, isang bayad na lang saan man sa 13 expressway sa Luzon. Dahil dito, matutugunan na ang mahabang pila sa mga toll gate na nagpapabagal sa biyahe ng mga motorista. If you remember one Holy Week, it took people 13 hours just to get to Baguio. And not because of the traffic after the expressways, but because of the long queues in the expressways themselves. 10 taon ang inabot bago tuluyang naisakatuparan ang pangarap na toll collection interoperability. Ayon kay Transportation Secretary Arthur Tugade, pagtupad dito sa hangad ng Pangulo na maging komportable ang mga motorista. Ika niya, exercise of common sense ito, lalo't napipinto ang pagkokonekta sa South Luzon Expressway o SLEX at North Luzon Expressway o NLEX. This beautiful project is all a result of what I call the exercise of common sense. Hindi ho ba common sense yan na kung dadaanan mo yung 13 toll gates, dapat lang isang sistema ang gagamitin? Pagka kung paiba-iba yung sistema, yung inahagan mo na magdaan sa NLEX, sa SCTEX o sa mga highway na mapabilis, hindi ho ba babagalihan dahil sa samot-saring dadaanan ng toll gates and toll booths? Effective immediately ang kasunduan para sa electronic toll collection, habang ipatutupad naman ito sa cash payment collection pagkatapos ng 6 na buwan. Saklaw rin ng MOA maging ang mga itatayo pa lang na expressway sa Luzon. Tiniyak naman ng mga kumpanyang Metro Pacific, San Miguel at Ayala ang kooperasyon sa naturang kasunduan. We will work very hard to make sure that the provisions of this agreement are implemented expeditiously. We will see to it that we can continue to cooperate with each other to make everything work at the earliest possible time. Ria Fernandez para sa Bayan. Operating hours ng mga mall, mga delivery at pagpila ng masasakyan sa parking. Ilan lamang ito sa mga kabilang sa tinalakay sa pagpupulong ng Interagency Council for Traffic at ng mga mall operators sa Metro Manila. Ito bilang paghahanda sa nalalapit na holiday season. May ulat si Beatriz Bernardo. Nagpulong ang Interagency Council for Traffic or AAC at ang mga mall operators sa buong Metro Manila kaugnay sa traffic scheme na ipapatupad sa holiday season. Kabilang sa mga tinalakay ay ang pag-a-adjust ng operating hours ng mga mall na magsisimula ng alas 11 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi para hindi sumabay sa rush hour. Habang ang delivery naman ng mga produkto ay gagawin na lamang mula alas 11 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga at ang no weekday sale na ipapatupad sa November 1.
Ang pagpila ng mga sasakyan papasok ng parking ng mall ang isa sa mga nakikitang dahilan ng pagbibigat ng trapiko lalo na sa EDSA. Kaya't magbibigay ng training ang MMDA sa mga security guards upang magkaroon sila ng kaalaman sa pagmamando ng traffic. Napagkasunduan namin na tutulong kami sa pagtitrain ng mga security people sa pag-handle ng traffic. Tutulong kami kung kinakailangan gumawa ng mga traffic flow plan. Ayon kay MMDA Assistant General Manager for Planning Jojo Garcia, walang bagong polisiya na ipapatupad. Wala po kami nilalabas ng policy, kami po yung nakikusap muna. Suportado naman ng mga mall operators ang hiling ng MMDA. We view these measures as something that will alleviate traffic and will only help the public. So we're here to support. Thank you. Like what other malls have said, we are in support of the programs and the policies of MMDA. Sa kooperasyon ng mga mall operators at disiplinang ipapakita ng publiko, hindi malayong mabawasan ng traffic sa darating na Kapaskuhan. Beatrice Bernardo, para sa Bayan. Milyonaryo, narito ang resulta para sa Swertres Lotto na binola kaninang alas 11 ng umaga. Ang winning numbers ay 4, 1, 7. Ang winning numbers naman para sa Swertres Lotto Draw kaninang alas 4 ng hapon ay 4, 1, 4. Para naman sa Easy to Lotto Draw kaninang alas 11 ng umaga, ang winning numbers ay 24, 22. Ang resulta naman ng Easy to Lotto Draw kaninang alas 4 ng hapon ay 22, 7. May pagkakataon pa para tumaya sa pinakamalapit na Lotto outlet sa inyong lugar. Maaari pang tumaya para sa Ultra Lotto 658 at Mega Lotto 645 hanggang alas 8:30 ngayong gabi. Mapapanood ang Lotto Draws mamayang alas 9 ng gabi dito lang sa PTV. Palalakasin ng Pilipinas ang partisipasyon nito sa Global Coalition laban sa mapaminsalang nuclear weapon. Sa briefing sa Malacanang, sinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na nakababahalang ginagawang ballistic missile tests ng North Korea na bumagsak sa Pacific Ocean. Paliwanag ni Lorenzana, naghanda na rin ang gobyerno sakaling lumala ang tensyon sa Korean Peninsula. Ganon din, gumagawa na ng kaukulang hakbang ang Department of Foreign Affairs para sa posibleng paglilikas sa mga Pilipinong nasa South Korea at sa Guam na muna'y isa sa target ng North Korea. Itinuturing ng London Metropolitan Police na isang terrorist attack ang nangyaring pagsabog sa Parson Green Station sa West London. Ayon sa ulat, ilang pasahero ang nagtamo ng sunog sa muka habang nasugatan naman ang ibang pasahero dahil sa nangyaring stampede matapos ang pagsabog. Sa pahayag ng ilang saksi, nakarinig sila ng pagsabog na pinagmula ng sunog. Patuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad doon. Para hiatidin nyo ang mga napapanahong sports balita. Importanteng laban ang kakaharapin ni Milan Melindo sa kanyang darating na laban. Itataya ni Melindo ang kanyang IBF World Crown kontra South African Challenger sa Sabado ng gabi sa Cebu. May report si Dennis Principe. Importante para kay Milan Melindo ang kanyang unang world title defense. Ito ang assessment ni sports analyst Attorney Ed Tolentino ukol sa darating na laban ng Cagayan de Oro native champion kontra Heki Butler ng South Africa. Ayon kay Tolentino, mas malaking oportunidad ang naghihintay kay Melindo sakali man na maging matagumpay ito sa laban kay Butler. Ito ang unang title defense ni Melindo sa pool ng agawin niya via first round knockout win ang IBF crown kay Japanese champion Akira Higashi noong buwan ng Mayo sa Tokyo, Japan. So ang sukat talaga ng kanyang pangarap na maging lehitimong kampiyon talaga makapag-post man lang ng ilang depensa. Both for his legacy and both for economical reasons, ano? Samantala, naniniwala si Tolentino na pabor kay Melindo ang estilo ni Butler na dating 2 Division World Champion. Hindi siya kailangang maghabol, he can be outboxed dahil maliit si Melindo. Pero kapag ang boksingerong susugod sa kanya, katulad ng ginawa ni Higashi, perfect ito sa isang counterpunch na tulad ni Melindo. Magharap sa isang 12-round title fight sina Melindo at Butler sa Sabado ng gabi sa Waterfront Hotel sa Cebu City. Dennis Principe, PTV Sports.
Handa na ang dalawang Pinay wrestlers na sina Naomi Tenor at Grace Loberanes sa pagsisimula ng traditional wrestling competition ng 5th Asian Indoor and Martial Arts Games sa Ashgabat, Turkmenistan. Bukod sa dalawa, 7 male grapplers pa ang kanilang makatulong na mabigyan ng medalya ang Team Philippines sa quadrennial event. May report si Arian Malyare. Nakuha na ni Naomi Tenor at Grace Loberanes ng Philippine Wrestling Team ang kanilang fighting weight isang araw bago magsimula ang preliminary round ng traditional wrestling event ng 5th Asian Indoor and Martial Arts Games sa Ashgabat, Turkmenistan. Biyernes ng maagang nagpapawis ang dalawa sa Athletes Village. Si Naomi ay lalaban sa Women's 58 kg event habang makikipagsapalaran naman si Grace sa Women's 52 kg division. Bagamat kapwa first-timers sa IMAG, wala namang balak magpasindak ang dalawa sa kanilang mga kalaban sa Asian Tilt. Kinakabahan pero gagawin namin yung best namin na para makakuha din kami ng medal. Ako, excited ako dahil first time ko. Papakita ko sa kanila kung hanggang saan kaya namin. 7 male grapplers pa ang makakasama ni Grace at Naomi sa koponan, gaya ni Johnny Morte, Alvin Lobreguito at Joseph Angana, kung saan malaki ang bilib ni Coach Cristina Vergara na may maiuwi ang national grapplers para sa Team Philippines. Malaking chance talaga namin na magkaroon ng medal kasi first time lang din sa IMAG na ipasok yung traditional wrestling at saka belt wrestling. Kaya sa team ko talagang inaano namin na sana makasundot kami ng medal. Bukod sa traditional wrestling, magsisimula na rin sa Sabado ang jiu-jitsu competition kung saan tandem ni na 2-time Asian Beach Games gold medalist Annie Ramirez at Meggie Ochoa ang bibit-bit sa pambansang koponan. Mula dito sa Ashgabat, Turkmenistan, Arian Malyare, PTV Sports. Opisyal nang pinakilala sa publiko ang mga kandidata para sa 2017 Miss Cuba Philippines Beauty Pageant. Para sa detalye, narito ang report. Naging matagumpay ang press presentation ng 15 candidates na nag-qualify sa nalalapit na Miss Cuba Philippines 2017 na ginanap dito sa Belmont Hotel, Pasay City. Maliban sa angking ganda at talino, passion sa pag-aalaga at pagbabantay sa kalikasan ang pangunahing misyon ng mga kandidatang maglalaban-laban para sa korona ng Miss Cuba Philippines 2017. Kabilang sa mga partisipante sa nalalapit na pageant ay sina Karen Arias, Christine Nolasco, Nicole Mariveles, Lauren Talosig, Helga Serbo, Aliana Ibno Hajil, Angela Valdez, Julina Ann Roque, Ellen Holman, Mirtel Jimenez, Danica Acuña, Ivana Elma, Mary Kimbao, Elfel Banay-Banay at Sherilyn Doloriel. Para i-encourage po namin yung mga lahat ng kababayan po na hindi lang po itatry po nila yung scuba diving but also learning how to preserve our mother nature and also the marine life. May temang Saving Oceans Through Beauty. Layo ng pageant na mapalaganap ang marine conservation, scuba diving at ecotourism sa bansa. By looking through these beautiful women inside and out, na you can influence other people to take action. Kasi if these girls are being the voice of our oceans and saying what we can do to help our ocean and of course to be a better citizen of the Philippines and knowing na 70% di ba ng mundo is covered with oceans, it's enough reason for us to take care of it and kayang-kaya po natin gawin yon. Sumailalim sa diving training ang mga kalahok. Hudyat ng kanilang paghahanda para sa Assam na mahirang bilang future ambassadress ng sustainable marine biodiversity. I encourage everyone also to post pictures about what you're doing in diving and where the place part in the Philippines because it can help also our ecotourism to ipapakita po sa ibang lahi to come to invite them to visit our place also and then of course the marine life here and diving spot. Idarao sa Newport Mall sa Resorts World Manila sa Oktubre 8. Ang kakoronahan bilang Miss Cuba Philippines 2017 ay kakatawan sa bansa sa 7th edition ng Miss Cuba International sa Kota Kinabalu, Malaysia. At bago magtapos ang ating sports balitaan ngayong gabi, narito ang isang dagdag kaalaman sa mundo ng sports.
Sa bansang Italy, mayroong isang kakaibang sport na pinagsamang soccer, rugby at wrestling. Ito ay tinatawag na calcio storico florentino. Ito ay nagsimula noong 16th century na nilalaro sa Roman Empire. Sa larong ito, pwede kang mang-headbutt ng kalaban, manuntok, maniko at manakal para makascore, pero bawal sipain ang ulo ng kalaban. Binubuo ang isang team ng 27 na miyembro at tinahati sa apat na goalkeepers, 3 fullbacks, 5 midfielders at 15 attackers. Ang isang buong laro ay tumatagal ng 50 minuto at ang koponan na makascore ng pinakamarami ang siyang panalo. At yan po mga pinakawaling balita dito sa mundo ng sports. Ako po, si Meg Siozon. Ayan, na dumadaan sa pagsubok ng tadhana. Pero umahon sila at nagtiwalang may katapusan din ang kanilang suliranin. Unahin nating panoorin ang kwento ng babayan natin na nagkaproblema sa kanyang record sa Bureau of Internal Revenue. Problema sa record sa Bureau of Internal Revenue o BIR ay dinulog ni Juvie Dolota na taga Cadiz City, Negros Occidental. Single pa raw ang nasa record ng kanyang mister na si Don Dulutan. Pinalilipat din nila ng lugar ng rehistrasyon ng kanyang record. Kailangan niyang mapalitan ang civil status sa record ni Don para sa tax exemption bilang siya ang breadwinner ng kanilang pamilya. Noong 2014 pa raw sila nagpa-change status at nagpapalitan ng Regional District Office o RDO, pero hindi umano ito na proseso kaya humingi na siya ng tulong sa Presidential Complaint Center noong Abril ngayong taon. Yung sa tagong po kasi hindi po siguro updated yung kanilang hidden ads kasi wala din po sila kasi tax number sa online, doon po ako nahirapan. Noong Abril din, ni-refer ng PCC sa BIR ang problema ni Jovie at makalipas ang isang buwan, na-aksyonan na ito. Depende yan kasi, yung marami kasi dyan nagkong-complain pero yung paperwork hindi pa nagagawa. Pag kumpleto naman yung paperwork, mabilis yun. Nabago na ang record ng mister ni Juvie sa BIR at nailipat na rin ito ng RDO sa Victoria City mula Tagum City. Simpleng problema lang po ang idinulog ni Ginang Jovie Dolota na umabot pa sa Presidential Complaint Center. Sana sa susunod, yung mga ganyang kalit na problema hindi na kailangang maiparating sa PCC o hotline 8888 bago ma-aksyonan. Oo nga, Sek. Gayunpaman, nagpapasalamat po tayo sa BIR sa kanilang pagtugon sa reklamo ni Ginang Dolotan. At least nakaginhawa na sila dahil na-aksyonan ng kanilang reklamo. Ito namang susunod na kwento ay sari-saring tanong lang ng grupo ng ating senior citizens mula sa Negros Occidental. Ito at alamin natin ang tugon ng ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa kanilang queries. Mula San Carlos City, Negros Occidental, sumulat ang barangay kagawad na si Rogelio Lasco sa Presidential Complaint Center para linawin ang ilang legal issues at concerns na may kinalaman sa senior citizens. Isa sa mga tanong niya ay kung private o government organization ang Federation of Senior Citizens of the Philippines o FSCAP at ano ang kaibahan nito sa Office of the Senior Citizens Association o OSCA. Ano raw ba ang legal basis ng dalawang organisasyon at kung pwede raw bang maging pinuno ang isang tao ng dalawang naturang organisasyon. Tinanong din ni Lasco kung pwedeng makihati ang barangay sa kita ng pinarerentang opisina ng OSCA. Maaari rin daw bang kasuhan ang mga opisyal ng OSCA at FSCAP kung may nilabag sila sa paggamit ng pondo ng organisasyon? At ano raw ang kaparusahan kung sakaling may makasuhan? Ang lahat ng yan ay nirefer ng PCC sa DSWD dahil ito ang ahensyang nakakasakop sa kanila. Isa-isa namang sinagot ng DSWD ang mga tanong. Ang OSCA ay sa umanong government office na binuo sa ilalim ng Republic Act No. 9257 o Expanded Senior Citizens Act pero kinikilala rin daw nila ang iba pang senior citizens organizations gaya ng FSCAP na isang pribadong organisasyon. Under the Senior Citizens Act, na-create yung Office of the Senior Citizens Affairs, OSCA, but this is not under the DSWD. Diba, merong Office of Senior Citizens Affairs in every city or municipality, but it's under the Office of the Mayor. So part of the LGU yan, not part of the DSWD. Ang
tanong tungkol sa paghahati sa kita sa renta ay pinaliwanag din na kung ang gusali ay pag-aari ng barangay, dapat itong kolektahin ng barangay mismo dahil ito ay bahagi ng public funds. Maaari rin daw makasuhan na administratibo o kriminal ang isang senior citizen kung siya ay may nilabag sa batas. At ang kaparusahan nito ay depende sa kung ano ang nilabag. Every senior citizen has certain rights under the Senior Citizens Act, okay, and the subsequent amendments. Now, any senior citizen can file a complaint. They can be assisted by the senior citizens associations to which they belong, but they could also be assisted by the OSCA. It's part of the mandate of the OSCA to provide assistance to those seeking to file cases for violations of the Senior Citizens Act against companies that fail to comply. Sa mga sagot ng legal officer ng DSWD, naliwanagan naman si Ginoong Lasco at ang kanilang organisasyon. Maraming salamat sa DSWD sa inyong maayos na pagpapaliwanag sa ating senior citizens sa kanilang mga katanungan at paglilinaw sa ilang issue sa kanilang organisasyon at lugar. Bukas po ang Presidential Complaint Center at Hotline 8888 sa lahat ng klase ng problema, reklamo at hiling. At syempre sila po ay nagre-refer lang sa mga ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa inyong mga idinudulog sa kanila. Abangan niyo po ulit kami sa susunod na linggo para sa mga bagong kwento ng tulong. Ako po si Weng Hidalgo. At ako naman po ang inyong Chief Presidential Legal Counsel, Secretary Salvador Panelo, para sa linya ng pagbabago. Dito nyo lang makikita kung paano tumutugon at kumikilos ang inyong gobyerno para mapabuti ang kalagayan ng mga kababayan nating may mapait na dinaranas sa buhay o may mabigat na pasanin. Kagapan niyo po ang pamahalaan. Magtiwala lang po kayo at lumapit sa PCC at Hotline 8888. Magandang gabi po, mga kababayan. At bago po matapos ang ating programa, nais lang po namin ipabot ang aming pakikiramay sa pamilya ni Maria Nerissa Gladys de la Paz Pinca na pumanaw nitong Lunes. Si Nerissa, o mas kilala sa tawag na Choy, ay kabilang po sa Philippine Women's Volleyball Team na lumaban sa 14th Southeast Asian Games sa Jakarta, Indonesia noong 1987 kung saan nakakuha ng nakatakdang ilibing si Choy sa Forest Park Memorial sa Caloocan City sa Martes. At yan po ang mga balitang nakalap ngayong Biyernes. Ako si Catherine Vital para sa Bayan. Ako naman po si Aljo Bendijo para sa Bayan. Mga balita at impormasyong makabuluhan inyong tututukan dito lang sa Ulat Bayan!